Salamat po, Panginoong Diyos, sa itong magandang umaga na ipinakaloom niyo po sa amin. Sa biyaya mo kami nakarating sa itong panibagong taon 2024. Salamat po sa inyong pagbigay sa amin ng itong pakakataon na nagtipon-tipon po kami sa inyong harapan. Samahan niyo po kami sa aming pagtitipon at pagkikinig at pag-aaral ng inyong banal na salita. Pakalooban niyo po kami ng kagalakan at kalakasan, kaaliwan sa pamamagitan ng inyong salita at banal na pagkikitungo sa uh, bawat isa sa amin dito. Naniniwala po kami, Panginoon, na meron po kayong napakagandang kalooban at plano sa itong uh, bagong taon 2024 nawa uh, lahat po ng mga kapatidan na yumuyuko sa inyong harapan ay magamit ng Panginoon para sa inyong maluwalhating kalooban. Gamitin niyo po ang aming uh, katawan. Gamitin niyo po ang anumang yung talento na ipinakaloon niyo po sa amin. Gamitin niyo po ang buong buhay po namin para sa inyong kalooban. Sa umagang ito, magmula sa simula hanggang sa katapusan, kayo lamang po ang gumabay sa bawal isa sa amin dito. Ito po yung aming panalangin sa pangalan ng Panginoon, Hesu Kristo. Amen. So, buksan po natin ang ating Biblia, uh, Psalm chapter... 40 verse, uh, six po. <clears throat> Psalm forty. verse six Psalm chapter forty. birds six So magbula verse six hanggang ten. Magmula verse 6 hanggang 10. So, magsalitan po tayo. Uh, one verse by one verse. Alternative. Uh, basahin po natin. From verse 6 hanggang verse 10. So, ako po muna. Hain at handog ah, hindi mo ibig. Unid, binigyan mo ako ng... Uh, bukas na pandinig, handok na sinusunog at handok pang uh, kasalanan na hindi mo kinailangan. Kinaluluguran kong sundin ang inyong kalooban. O Diyos ko, ang inyong kautusan ay nasa loob ng aking puso. Hindi ko ikinubuli ang inyong katuwiran sa loob ng aking puso ibinalita ko ang inyong katapatan at ang pagliligtas mo. Hindi ko inilihim ang inyong tapat na pagibig at ang inyong katapatan sa dakilang kapulungan. So hanggang dito po. So ngayon ay uh, pag-usapan, pag-aralan po natin tungkol sa kalooban ng Diyos uh, sa itong teksto Uh, dito sa Psalm chapter 40 So ito po yung sinabi po ni uh, Haring David Ito po yung awit po ni Haring David uh, Pero uh, Napaka ganda po yung mensahe po dito Dahil uh, parang kompleto po ito Kompleto po ito sa ating Christian living Kung paano po tayo naligtas tapos kung paano po yung ating pamumuhang Kristiyano? Tapos ano po ang dapat nating gawin sa ating natitirang panahon sa buhay uh, dito sa lupa? So kapag tumitingin, kapag pinapasa po natin yung biblia, so malinaw na po yung kalooban ng Diyos. Kaya lagi ko pong sinasabi sa atin, uh, 'Yung dati po natin pamumuhay, 'yung dati po natin pamumuhay ay ayon po sa ating sariling kalooban. So, meron po tayong plano, meron po tayong sariling kagustuhan. So, 'yun po 'yung sinunod po natin dati. Pero nung ligtas po tayo, nung nakilala po natin si God, nung nakilala po natin ang Panginoon, oh, So iba na po, bago na po, nagbago na po yung ating uh, yung pananaw sa buhay. Yung buhay, uh, nung ipinanganak tayo sa mundong ito, yung kapanganakan po natin sa mundong ito ay ayon sa kalooban ng Diyos. Okay? <clears throat> Tapos, sa buhay po natin sa mundong ito, meron din pong kalooban ng Diyos. So, hindi po ayon sa ating sariling kagustuhan. Tapos uh, hanggang sa kamatayan, yung ating natitirang panahon sa mundo ito ay dapat ayon po sa kalooban ng Diyos. Yun po yung pinakahangarin po natin. So, pero hindi po ito madaling gawin. Madaling sabihin Madaling sabihin, pero hindi po ito uh, madaling gawin. O hindi po ito madaling mangyayari. Kaya, uh, so isa-isa po uh, pag-isipan po natin. Verse 8 po, verse 8. So pwede po natin itong basahin. Verse 8, 3, 2, 1. Kinalulukuran kong sundin ang inyong kalooban. O Diyos ko, ang inyong kautusan ay nasa loob ng aking puso. Uh, sa totoo lang po, ito po yung pinaka-highlight sa itong main text to. Kinaluluguran kong sundin ang inyong kalooban. O Diyos ko, ang inyong kautusan ay nasa loob ng aking puso. Yung kalooban o kautusan ng Diyos, kautusan ng Diyos, kalooban ng Diyos. The same meaning, kalooban mo ay nasa aking puso, nakasulat na. Kaya yun ang gusto kong sundin. Yun po yung testimony po ni David. Kamusta po kayo, yung mga kapatiran? Meron din po tayong ganitong testimony. Ito po yung tanong po natin. Okay. Kaninong kalooban ay sinusunod po natin sa buhay? Kaninong plano? Okay. Plano ng Diyos? O plano ng Diyos ba pinagisipan isipan po natin? O yun ba yung sinisikap natin sundin? O yung sariling plano lagi pinagisipan o pinag-usapan? O yun, yun lang sinusunod po natin? Napakaganda po yung testimony ni Apostol uh, si David. Yung kalooban mo, yun ang gustong gustong sundin. Kinaluluguran. So, kinalulu, kinaluluguran kung sundin ang inyong kalooban. Kaya nung uh, kaya nung nag-aaral po ako ng Tagalog, So itong uh, grammar ay kinaluluguran ay medyo nahirapan kong naintindihan. Okay? Kinaluluguran. So tinutulungan niyo po ako. Kina Kinaluluguran. Kina kong sundin so gas will okay tagalish lang tayo tagalish okay so kinaluluguran ito po yung saan galing po so lugot ito po yung root word lugot so Masaya akong lugot po ay magalak, tama po? Masaya. Masaya ako kapag sumusunod ako sa kalooban ng Diyos. Okay. Uh, yun po yung tanong po natin. Ano, po yung ka, ano po yung baliktaran po? Kina lungkot. Pwede po? Kinalulungkuran. Kinalulungkuran ko. Kinalulungkuran ko ang kalooban mo. Baliktad. Kinalulungkuran ko. Malungkot ako. Kapag sumusunod ako sa salit kasal kalooban niya, mahirap ako. Malungkot ako. Ano po ba ang puso po natin? Number one o number two? Ang hirap. Ganun po ba yung Christian life? Laging hirap? Hmm? Mahirap pa talaga yung sundin natin yung kalooban ng Diyos? Oh. Daming mga otos ng Diyos sa Biblia. Hmm? Pag po natin yung Biblia, maraming otos. Ganito, dapat pong gawin. Bawal ito. Okay. Maraming, parang maraming obligation. Kaya ilang mga Kristiyano po gusto po ang gusto lang nila po ay sa so Sunday, Sunday lang. Sunday lang tapos oh, uh, ng sermon tapos nagbigay ng counting offerings. So 'yun lang po iniisip po nilang Christian living. Sunday lang nagbibis ng maayos. Tapos, nag-church, magkikita, mag-enjoy ng mga fellowship sa mga kapatiran, mga kaibigan. Tapos, nagbibigay ng konting offerings. So, yun po yung mga konsepto ng maraming krisyano. Kaya, kapag idatak pa doon, yung ibang mga katungkulan ng krisyano, Evangelism tayo tapos mara, uh, kailangan natin ganito yung mga fellowship, mga training. Okay. Saka yung mga uh, planning para sa evangelism, para sa uh, paglago ng pananampalataya. Parang walang pakialam sa paglago sa pananampalataya. So, parang kontento na po sila sa mga status sa kalagayan po ngayon. Kinalulungkuran ko o kinalulung kinaluluguran kong sundin. So, nung binasa ko po yung Biblia, sa English Bible, I delight to do your will. I delight to do your will. Masaya ako kapag sumusunod ako sa inyong kalooban. Masaya. So, ilagay po natin dito isa pang tali, yung bookmark. Ilagay po dito yung bookmark. Tapos pumunta po tayo sa uh, Philippians chapter 2. So, babalik po tayo mamaya dito. So, pumunta po tayo sa Philippians chapter 2. Verse 13 po. Philippians chapter 2 verse 13, babasahin ko po, sapakat Diyos ang gumagawa sa inyo maging sa panginais at sa pagkawa para sa kanyang mabuting kalooban. So, connected po ito, konektado po itong dalawang talata. So, Psalm chapter 40, saka ito, Philippians chapter 2 verse uh, 12. So, ito po yung Christian living. Ano po ba? Sino po yung gumagawa sa atin? Sino po yung kumikilos po sa atin? Ang Diyos po ang kumikilos sa puso ng isang taong ligtas. Ang Diyos po ang kumikilos. Okay. Kaya ito po yung napakahalagang tanong. Naramdaman po ba natin yung pakilos ng Diyos sa puso ko? Kung hindi, so, kailangan, kailangan i-check po natin yung ating salvation. Kung hindi mo naramdaman yung pakilos ng Diyos sa inyong puso. Kung hindi po natin kinalulukuran, kung hindi po natin kinaluluguran, sundin ang kalooban niya kasi ito po yung normal na Christian living. Kapag sumusunod po tayo sa salita ng Diyos, Siyempre, hindi po madaling gawin. Mahirap. Pero, doon po, kapag sumunod po tayo sa kalooban niya, Doon po natin naramdaman yung saya. Masaya kapag natikman natin, kapag natikim, natikman natin yung saya sa ating pagsunod sa kalooban ng Diyos, kaya natin tuloy-tuloy. Tuloy-tuloy. Kaya ang Diyos po ang gumagawa sa inyo, maging sa pangnanais. So, pangnanais muna. Tingnan po dito, di ba? Pangnanais muna. Ito po yung pangnanais ay desire. Okay? Willing. Desire mo na. Yung desire po ay binibigay ng Diyos sa atin. Desire. So, hindi po, yung, yung panibagong, panibagong pangnanasa po ito. Panibagong, panibagong pangnanasa. Okay? Dati, bago po tayo na safe, bago po tayo na diktas, wala po tayong ganitong mga desire. Yung pagnanasa po natin dati, ano lang po? Yung dati po natin pagnanasa ay sana maging okay yung buhay sa lupa. Yung pag-aaral, sana maayos yung pag-aaral. O magandang trabaho. So, pagtupat ng pangarap po natin sa lupa, malakas yung katawan, mga happy family, yun lang po yung dati po natin pangnanasa. Dati po natin pangnanasa. Desire. Pero nung nakilala po natin ng Diyos, iba na po yung ating pangnanasa. Yung pangnanasa po natin, desire o hangarin, hangarin, so, mga yearning, yung desire po ay hindi po para sa makalupang bagay, kundi makalangin na bagay. Makalangin na bagay. Kaya una, sana lumago ako sa pagkakilala sa Diyos. Yun po yung unang desire. Sana maging close ako sa Diyos. Uh, kung i-share ko po sa iyo yung aking personal testimony. So mula noong pumunta pa ako dito sa Pilipinas, mga 15 years na po ngayon. Oh, 15 years na. So 2008 uh, December 29. Kaya so 15 years. So maraming blessing po pinagibigay ng Diyos sa akin. Maraming blessing. Pero alam niyo po ba kung ano po yung pinakamalaking blessing na ipinakaloom ng Diyos sa akin? Oh. Siyempre, pag nakita ko po yung mga maraming kapatiran ay maligtas, uh, dumami po yung mga kapat duma, duma dumadami po yung mga churches, uh, dumadami po yung mga taong niktas sa bansang Pilipinas, masaya ako. Kaya tingnan po ninyo yung mga mission map natin 2024. So, nakita, napansin po ba ninyo yung bagong mission map 2024? Yung target po natin ng Philippine Life for Mission itong taon 2024 ay 88 churches. 88 churches tapos 49 uh, mission branch. So, so Nung pumunta pa ako dito, 20, uh, 2008, uh, yung pang pang-apat pang po, yung Cavite Church, pang-apat. Pang-apat. Apat na lang yung church. Pero ngayon, so, dumami na. Kaya, so, binigyan ako ng Diyos, binigyan, binigyan ako ng pagkakataon na, na sumali sa itong misyon maluwalhating mission. At nakita ko yung mga uh, mission dito ay lumalago, masaya. Pero, meron po akong mas malaking blessing. Ang mas malaking blessing po sa akin ay naging close ako sa Diyos. Naging malapit ako sa Diyos. Habang dumadaan sa maraming uri ng pagsubok, So, habang dumadaan, dinadaan ko maraming paksubok o kahirapan. So, minsan, mahirap. Mahirap na panahon. Habang dumadaan po ako sa ganong mga panahon, so, lal, unti-unti, lumapit po ako sa Diyos. Lumapit. Lumago ako sa pakakilala sa Diyos. Yung dati kong pakakilala sa Diyos ay malit lang. Mabilis lang yung dati kong pakakilala sa Diyos. Pero habang tumatagal po ako dito, so habang dumadaan po ako sa maraming mga pag, uh, pagturusa, pagsubok, problema, sempre mahirap, mahirap sa katawan. Pero doon po ako lumago sa pagkakilala sa Diyos. 'Yun po yung pinakamalaking blessing sa akin ayaw ko bumalik sa dati. Okay? Ayaw ko bumalik sa dati. Okay. Ngayon, mas close ako sa Diyos. Compare po sa dati. Okay? Paano nangyari po yun? Mga puro Bible reading lang? Hindi po. Dumaan po sa maraming pagsubok. Maraming mga problema. Kaya hirap sa katawan, pero yung puso ko ay masaya. So, yung desire, uh, ang Diyos po ang gumagawa sa inyo maging sa pangnanasa, desire mo na at paggawa. Okay? Alam niyo po ba kung sino po yung sumusunod sa kalooban ng Diyos? Yung mga mayroon pong ganong desire, pangnanais. Makalangin na pangnanais. Mayroon pong mga kapatiran na may hangarin talaga na gustong-gustong gamitin ako ng Diyos para sa kalooban ng Diyos. Kung meron po siyang, kung isang brother, sisters, meron po siyang ganong hangarin na gustong-gustong gamitin para sa kalooban ng Diyos. Sila po yung gagamitin ng Diyos. Alam ng Diyos kung sino meron ganong hangarin. Kung sino may wala. Okay. Contento lang sa mga sitwasyon ngayon. Hanggang dito lang ako. Hanggang dito. So, ito po yung napakalaking mga blessing po. Kung wala po tayong hangarin, tapos, pag pinipilitan po tayo ng Diyos, gawin mo yan, bawal mo yan, bawal mong gawin yan. Kung pinipilitan po tayo ng Diyos, samantalang wala po tayong ganitong mga pangnanais, ang hirap. Ang hirap. Pero buti nga po, ang galing po ng Diyos, ibinigay ng Diyos sa, uh, yung ibinigay ng Diyos sa atin, yung itong pangnanais mo na. Pangnanais. Kaya meron po tayong desire. Gusto na, gusto kong sundin ang kalooban ng Diyos. Kaya, awit chapter 116 verse 12. okay Ano po doon? Awit chapter 116 verse 12. So, ano ang isusukuli? Ano ang aking isusukuli sa lahat niyang kabutihan sa akin? Okay? Malaking biyaya malaking pagibig, malaking ipinakaloob ng Diyos sa akin. Ano ang isusukuli sa Kanya sa lahat niyang kabutihan sa akin? Yun po yung normal na puso ng isang taong ligtas na nakatanggap ng biyaya ng kaligtasan. So, uh, Deuteronomy chapter 40 sa l o m o n g Tipan. Uh, Deuteronomy chapter uh, 30 po 30 verse 14. Deuteronomy Chapter 30 Verse 11 po So um Verse 15 po verse 15 Tingnan mo, inilagay ko sa harapan mo sa araw na ito ang buhay at kabutihan, kamatayan at kasamaan. So, ano po ang inilagay ng Diyos sa ating harapan? Buhay at kamat kabutihan. Sa kabila po, kamatayan at kasamaan. So, may dalawang opsyon buhay at kamatayan at kabutian at kasamaan. So, life is choice. Uh, kaya sabi niya, life is uh, B, C, D. Okay? Yung B, birth. D, death. Ano po yung C? Choice. Life is choice paraming menu, mga blalo o sinigang, sinigang na baboy, sinigang na salmo, sinigang na hipon, maraming menu sa buhay. Okay? Anong kanina ng umaga, 'di ba? Nag-choice anong maraming choice ginawa niyo kanyang ng umaga. Huh? Yung suot. Anong isusuot ko? Okay? Anong sapatos? Anong isusuot, anong sapatos isusuot ko? Anong menu sa almusa? Yung school, yung trabaw, yung job, maraming choice. Matalino po tayo, may idea po tayo kung ano ang mas magandang choice. Kung hindi maaganda yung choice, uh, pagsisi, mo ang inyong uh, choice. Kung ito lang po titingnan po natin, buhay at kamatayan, kabutian, kasamaan, madaling, madaling mag-choice. Verse 16 po. At iniutos ko sa iyo sa araw na ito na ibigin mo ang Panginoon mong Diyos. Lumakat ka sa kanyang mga daan. Tuparin mo ang kanyang mga utos, ang kanyang mga tuntunin, at mga batas Upang ikaw ay mabuhay at dumami at pagpalain ka ng Panginoon mong Diyos sa lupain na inyong pinapasok upang angkinin. Verse 17. Okay. Verse uh, 19. Tinatawagan ko ang langit at lupa bilang saksi laban sa inyo sa araw na ito, na aking inilagay sa harapan mo ang buhay at kamatayan, ang pagpapala at sumpa, kaya't piliin mo at ng inyong bini ang buhay upang ikaw ay mabuhay. Verse 20 po, basahin po natin ng sabay-sabay. Ibigin mo ang Panginoon mong Diyos, sundin ang kanyang tinig, at manatili ka sa Kanya sapakat ang kahulugan ninyo sa ito ay buhay at haban lang inyong mga araw upang matirahan mo ang lupain ipinangako ng Panginoon na ibibigay sa iyong mga ninuno kina Abraham, Isaac, at Jacob. So, ibigin mo ang Panginoon mong Diyos So, uh, kaya last Sunday po, last Lord's Day, sinabi ko po sa inyo. So paano po natin malaman na isang tao ay nangmamahal sa Diyos? Okay. So paano po malaman na isang tao po ay nangmamahal sa Diyos? Sa pamamagitan ng obedience. Kung walang obedience, nangmamahal po ba siya sa Panginoon? Hindi po. Sa bibig lang, sa bibig. Kung walang paksunod, kung walang paktupat, kung walang paksunod sa kanyang kalooban, yung pangmamahal ay uh, hindi tunay. Hindi tunay. Kaya, action is pinakamalinaw na language. Action is language. Yung lingwahe sa bibig, hindi po yan tunay. Lingwahe sa bibig, hindi po yan totoo. Pero yung action, yun po yung totoong language, yung action. Ano mang ginagawa po natin, yun po yung sinasabi mo sarap ng Diyos. Puro umuulang, di ba? May experience po tayo sa mga ating evangelism. Okay? Pag po natin sila, anong sabi po nila? Oo lang, oo. O, -o oo. Kung walang paktupat sa kanilang pangako, yun po yung mga language po nila. Kayo yung Krisyano po, hindi pwede, da, hindi pwede ganun. Ano mang salitang lumalabas sa ating bibig, so yun po yung kailangan po natin tupanin. Lalo po sa ministry. Anong mga ministry po, ibinibigay ng Diyos sa atin. So, dapat to pa rin po natin. Hindi lamang po pwede, Opo. Okay? Kaya dito po, ibigin mo ang Panginoon mong Diyos at sundin ang kanyang tinig. So, obedience ito. Kaya verse uh, 11 po, verse 11. magbula verse 11, babasahin ko po yung mga ilang talata. Sapagkat ang utos na ito na aking iniutos sa iyo sa araw na ito ay hindi napakabigat para sa iyo ni malayo. Wala ito sa langit upang huwag mong sabihin sinong aakya sa langit para sa atin at magdadala niyon sa atin at magpaparinig sa atin upang ating marinig at magawa niwala sa kabila ng dagat upang huwag mong sabihin sino ang dadaan sa dagat para sa atin at magdadala niyon sa atin at magpaparinig sa atin upang ating marinig at magawa. Verse 14, basahin po natin, 3, 2, 1. Kundi ang salita ay napakalapis sa iyo, ito ay nasa inyong bibig at nasa inyong puso, kaya ito ay inyong magagawa. Nasaan po yung kalooban ng Diyos? Okay? Nasa malayo po? Kung nasa malayo, so hindi kaya natin sundin yan. Kapag nasa langit, kapag nasa dagat, kabilang dagat, hindi natin kayang sundin. Pero salamat po sa Diyos, nagpapasalamat po tayo sa Diyos. Yung kalooban ng Diyos ay isinulat niya sa ating puso. Okay. Yun po yung gabay ng Holy Spirit. Kung wala po tayong gabay ng Holy Spirit, so, mahirap. Mahirap po yung Christian living. Ang salita ay napakalapis iyo, ito ay nasa inyong bibig, nasa inyong puso, kaya ito ay inyong makagawa. So, balik po tayo sa uh, Psalm chapter 40. Psalm chapter 40, verse 8. So, kinaluluguran uh, kong sundin ang inyong kalooban o Diyos ko, ang inyong kautusan ay nasa loob lang aking puso. Kaya, uh, Napaka, uh, yung sa ating Christian living, meron po tayong gabay at tulong ng Holy Spirit. Tapos, sa ganitong mga gawain, Sunday sermon, <clears throat> Wednesday sermon, saka sa ating daily Bible reading at meditation. So, lagi po, ginagabayan po tayo ng Diyos. Ito yung tamang daan. Dito ka. Huwag kang maligaw. Dito ka. Parang gabay ng magulang. Yung parental, yung, yung parental guidance. Lagi pong sinasabi ng magulang sa kanilang mga bata, lalo po yung mga malil na bata, di ba, lagi po silang sinasabihan ng mga magulang, nanay at tatay, anak, so behave ka, bat dapat gawin mo ito, hindi pwede gawin yan. Gabay ng magulang. Kaya yung anak po ay lumalago ng maayos. <clears throat> yung mga nanay-tatay po dito, ano pa kailang binibigay mo, e binibigay mo sa mga anak, pakailang damit sa kayong bahay o tulugan, yun po ba yung lahat ng katungkulan ng magulang? Hindi po. Pakain, damit, Saka yung katulogan, ano lang, mga basic needs, need lang. Basic needs lang para sa katawan. Pero para sa kanilang espiritu, ano po yung kailangan po natin gawin para sa kanila? Di ba nagtatrabaho po tayo, trabaho, mabigyan na trabaho para, para may pagkain, yun ang ibinibigay natin sa mga anak. Yung damit, sa anak, ibinibigay. E sa kayong education, ibinibigay e sa anak. Pero, basic, ano lang po yan. Mas, mas mahalagang needs po nila ay spiritual needs. Spiritual needs. Dapat, turuan sila ng words of God. Dapat, tulungan po sila kumilala sa Diyos. Dapat tulungan po silang lumago, lumago sa pagkakilala sa Diyos, hindi lamang po sa katawan. Dapat lumago po sila sa pagkakilala sa Diyos. Kung kilala na po nila ang Diyos, ang Diyos po ay magiging magulang nila, ang Diyos po ay magiging teacher nila, ang Diyos po ay magiging gabay at yung ilaw sa kanilang buhay magiging okay. okay. Ang Diyos po ang gabay at tulong sa kanyang buong buhay. So, para matupad po yung verse 8 po ito, verse 8 ito ay second step. Yung first step po ay verse 6 and 7. First step, uh, ito po dapat mangyari sa atin. Dapat dumaan po tayo sa verse 6 and 7 para darating po tayo sa verse 8. 6 and 7, Hain at handog, hindi mo ibig, unit binigyan mo ako ng bukas na pandinig, handog na sinusunog at handog pang kasalanan, hindi mo kinailangan. Nang makagayon ay sinabi ko, narito ako ay dumarating sa balumbon ng aklat ay nakasulat ang tungkol sa akin. Verse 6 and 7. So, uh, tungkol kanino po ito. Verse 6 and 7. Tungkol kay Jesucristo. Ito po yung tungkol kay Jesucristo. Verse 7. Narito, ako ay dumarating. Sa balumbon ng aklat ay nakasulat ang tungkol sa akin. Okay. Yung balum, balumbon ng aklat scroll, ito po yung scroll. So, ito po yung dating Bible sa lumang tipan, scroll. Uh, scroll uh, of the book. okay? Yung dating Bible po ay nakasulat sa mga balat ng hayop. Kaya nakascroll po siya. Yung balumbon ng aklat. Nakasulat tungkol kay Jesus Kristo. So, ito po ay uh, nabanggit po sa Hebrew chapter 10. Pumunta po tayo sa Hebrew chapter 10. Hebrew chapter 10, verse 5. Kaya't pagtating ni Kristo sa salibutan ay sinabi niya, hindi mo nais ang alay at handok, unit ipinaghanda mo ako ng isang katawan. Verse 6. Sa mga handok na sinusunog at sa mga handok para sa mga kasalanan, hindi ka nalugot. Kaya sinabi ko, narito ako ay dumating upang gawin ang inyong kalooban o Diyos sa balumbon ng aklat ay nakasulat tungkol sa akin. Ito po yung galing po sa uh, Psalm chapter 40. Okay? Tungkol ka nino po ito? Tungkol kay Heso Kristo. Yung handok na sinusunok, handok parang kasalanan, ay hindi ka nalugot. Yung mga handok sa lumang tipan ay hindi mabisa. Hindi ka lugos sa mga handok sa lumang tipan. Mga shadow lang po yan, shadow. Shadow. Taon-taon. July 10, inialay po nila yung mga hayop, taon-taon. So, hindi po yan tunay na handog. Shadow lang, shadow, anino lamang. Ano po yung tunay na alay? tunay na alay po ay si Hesu Kristo. Kaya chapter 10 verse 1, Yamang ang kautusan na ay anino lamang ng mabubuting bagay na darating, hindi ang tunay na larawan ng mga ito, Kailan may hindi nito mapapasaktal ang mga lumalapis sa pamamagitan ng gano'n din mga alay na laging inihahandok taon-taon. Okay. Yung kautusan o yung alay sa lumang tipan ay anino lamang shadow lang. Ano po yung tunay? Si Jesus Kristo. Kaya sabi ni Jesus, narito ako. Okay. Dumating ako sa salibutan. Dumating ako sa salibutan. So verse Um. Uh, verse 7 po. Ano po yung sinabi ni Jesus? Narito. Ako ay dumating upang gawin ang inyong kalooban, O Diyos. Kalooban mo, dumarit dumating ako sa salibutan upang gawin ang inyong kalooban mo, O Diyos. Ano po yung kalooban ng Diyos? Kaligtasan. Pagliligtas ng mga makasalanan katulad po natin. 'Yun po yung kalooban ng Diyos. Nakikita nyo? Gaano ka-difference yung ating kalooban sa kayong kalooban ng Diyos? Yung kalooban ng Diyos ay hindi po makalupang bagay. Yung kalooban ng Diyos ay gustong gusto niya dalin tayo sa langit. Hindi dito. Hindi dito sa lupa. Mahabang buhay sa lupa, hindi po yan kalooban ng Diyos. Maayos na buhay sa lupang ito, hindi po yan kalooban ng Diyos. Malakas na katawan, okay. kaya mahaba yung buhay natin sa lupang ito, o maginhawang buhay sa lupa, hindi po yan kalooban ng Diyos. Kalooban ng Diyos ay dadali, dadalin po tayo sa kaharian niya. Yun po yung inihanda ng Diyos para sa atin. Walang hanggang, yung buhay na walang hanggan at walang hanggan kalwalatian at karangalan sa langit. So verse 9, verse 9, Pagkatapos ay tinatak, idinakdak niya, narito ako ay dumating upang gawin ang inyong kalooban. Inalis niya ang una upang may tatak ang ikalawa. Yung una, lumang tipan, ay inalis. Yung ikalawa, bagong tipan, yun po yung kaligtasan, ibanghelyo. So, verse 10 po, verse 10 verse 10. Napakahalaga po yung talatang ito, verse 10. Basahin po natin ito ng sabay-sabay. 3, 2, 1. At sa pamamagitan ng kalooban niya, tayo'y ginawang banal sa pamamagitan ng pag-alay ng katawan ni Kristo, minsan magpakailanman. Sana isa ulo po natin itong verse 10. Okay. Sa pamamagitan ng kalooban niya, kalooban ng Diyos. Yung salvation po natin, yun po yung kalooban ng Diyos. Okay. Tayo ay ginawang banal sa pamamagitan ng pag-alay ng katawan ni Kristo, sa pamamagitan ng kamatayan ni Kristo, tayo po ay ginawang banal. Justified. Justified. Ginawang banal hindi po sa pamamagitan ng ating sariling mabuting gawa. Hiwalay po ito sa ating sariling katuwiran. Hiwalay po ito sa ating sariling mga uh, pagkawa ng mabuti. Okay. Yung kaligtasan po ay hiwalay sa gawa natin. Sa pamamagitan ng biyaya ng Diyos, sa pamamagitan ng pag-alay ng katawan ni Kristo, siya po yung namatay. Minsan, isang beses lang, magpakailanman. Kaya, chapter, verse 16 po, Kaya kapag isang tao ay ligtas na, kapag isang tao po ay ligtas na, ano po ang nangyayari? Okay? Ano po ang nangyayari sa puso? Verse 16, ito po yung nangyayari. Ito ang tipan na aking gagawin sa kanila pagkatapos ng mga araw na yun, sabi ng Kapanginoon, ilalagay ko ang aking mga kautusan sa kanilang mga puso. Ito po yung ginagawa ng Diyos. Ito po yung ginawa niya sa atin. Nung ligtas po tayo, ito po yung ginawa niya. Inilagay po niya yung kanyang kalooban sa ating puso. Kaya meron na po tayong panibagong pagnanasa. Okay. May willing po tayo sundin ang kalooban ng Diyos. Dati, ang hirap. Ang hirap sundin yung kalooban ng Diyos. Konting hirap, baksak agad, konting tukso, tisot agad. Parang walang gana ako sa Christian living. Kaya nami-miss lang lagi Namimiss lang lagi yung unang sigla. Dati. Ganito ako dati noon. Parang naging faster. Pero yung Christian pero ba diba, may pangnanasan ng Diyos sa ating puso. Araw-araw, araw-araw, lumalago po tayo. Lumalago. Paglago yung growing, yun po yung Uh, mystery ng uh, life, mystery of life. okay? eto, buhay po sila, Ito, buhay o hindi. so walang buhay sa kanila kaya the same. last year, this year, the same. dahil walang buhay sa kanila. pero yung totoong puno, totoong halaman, lumalako, lumalako. yung growing Uh, hindi po sa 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 pamagitan ng ating sadiling ka yung mga sadili yung growing meron po tayo meron pong nagpapa uh, nagpapalaki nagpapalago Unang korinto Ah uh, dito po ah uh, dito po muna verse uh, 17 and 19 Sinabi rin niya, niya ang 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 kaniyang mga kasalanan at mga kasamaan hindi ko na alalahanin pa kung saan may kapatawaran ng mga ito wala nang pag-alay para sa kasalanan kung saan kung saan may kapatawaran ng mga ito ibig sabihin napatawan na napatawat na yung ating kasalanan kung saan may kapatawaran ng kasalanan wala ng pag-aalay para sa kasalanan dahil napatawat na. Lahat ng ating kasalanan nakalipas ngayon sa kayong future sin ay napatawat na. Kaya wala nang pag-aalay para sa kasalanan. Kung napatawat na, kapag napata, kung napatawad na po yung ating kasalanan, kailangan pa tayong hihingi ng Tawat o hindi na kailangan? Huh? Hindi na. Hindi na kailangan hihingi pa ng tawat. Kagaya po ng mga ginagawa ng maraming tao sa mga religion, sa mga tradisyon po nila, kapag nakasala sila, humingi sila ng tawat. Dahil hindi nila alam ito na napatawat na lahat ng kasalanan mo. Kung saan may kapatawaran ng mga ito, wala na ang pag-aalay para sa kasalanan. Yung kasalanan mo, kasamaan mo, hindi ko na alalahanin pa. I forgot. Wala na. Malinis na. Malinis ka na. Ginawa ka ng banal. Yun po yung meaning ng ginawang banal. Ginawang banal. Sila po ay church ginawang banal. Yung mga grupo, yung mga grupo ng mga taong ligtas, ginawang banal. Hmm? Sila po yung church. So verse 19 po. <clears throat> Kaya mga kapatid, yamang meron tayong pagtitiwala na pumasok sa sanctuaryo sa pamagitan ng dugo ni Kristo, dugo ni Jesus. sa pamamagitan ng dugo ni Jesus Kristo, so meron po tayong pagtitiwala. Meron po tayong uh, katapangan. Pwede po tayong matapang na pumasok sa sentuaryo. Kapag malaking bahay, pag malaking bahay, tapos naimbitahan po tayo naimbitahan po tayo ng Malacanang. Halimbawa, Malacanang. O kahit barangay hall. Tinawagan ka ng barangay captain. Punta kayo sa barangay hall. Tapos, tumating ka na sa barangay hall. Pasok agad? Pasok ka agad sa kwarto ni barangay captain? O hintay mo na? <laughs> hintay mo na sa labas. Tapos, medyo takot takot. Ay, baka may problema ako. Kahit sa kwarto ni barangay captain, hindi mahirap pumasok matapang. Kap, nandito ako. Sa city, city hall, yung kwarto ni mayor, pwede kang pumasok na may katapangan? Pwede kang pumasok na matapang? Hindi po. Pero dito santuario? Yung kwarto ng Dios, yung kwarto ng Dios, yun po yung santuario, yung bahay ng Dios santuario. Hmm? Pwede ba tayo pumasok sa bahay ng Dios na may katapangan? Anong sabi dito? Yes, meron tayong katapangan na pumasok sa bahay ng Dios. Okay, santuario yung bahay ng Dios sa pamamagitan ng dugo ni Jesus. Kaya mula nung ligtas po tayo, ano po yung kailangan po natin gawin? Verse 24. At ating isa alang-alang kung papaano gigisingin ang isa't isa sa pag-ibig at sa mabubuting gawa, na huwag nating pabayaan ang ating pagtitipon gaya ng ugali ng iba, kundi palakasin ang loob ng isa't isa, lalong-lalo na kapag inyong nakikita na papalapit na ang araw ng Panginoon. Araw ng Panginoon. Anong araw po ito? Okay. Sa tingin mo, anong araw po yung pinakamahalaga sa inyo? Anong araw po ay hinihintay po natin? Pasko, tapas, lumipas na. Okay? Pasko, lumipas na. Anong araw hinihintay po natin? Yung birthday mo hinihintay? Mo celebration day, meron po ba? Itong araw po, araw ng Panginoon, araw ng pagdating ng Panginoong Hesukristo, second coming papalapit na po. Nakikita po natin yon na papalit na ang araw ng Panginoon, second coming. Kaya kailangan po natin magtipon. Hindi pwede pabayaan ang ating pagtitipon. Yung gathering, fellowship, hindi pwede pabayaan. Yung gathering. Gaya ng ugali ng iba. Okay. Yung isang family po tayo, isang family, spiritual, makalangin na family. Iba na po yung pananaw po natin. Okay. Kahit physically, hindi po tayo family. Yung family ko ay nasa Korea. Physical family. Pero, uh, lahat po ng mga dito ay spiritual family. Makalangit na family po tayo. Ganito po tayo hanggang sa langit. Tuloy-tuloy. palakasin niyang loob ng isa disa, kigisingin ng isa disa, gising, gising ka. Malapit na yung pagbalik ng Panginoon. Bakit tulog ka na? Gising. Pag habang ginigising po natin bawat isa sa pag-ibig sa mabuting gawa, ano pong ibig sabihin gigisingin ng isa-disa sa pag -ibig? Gigisingin ang isa-isa sa mabubuting gawa. Kung meron pong mga kapatid na may galit, tampo, o po-o sa puso, so gigisingin gigi po natin sila sa pamagitan ng pag-ibig. Para mawala po yung mga galit, o tampo, o uh, mga complaint sa pamagitan ng i-encourage po, i-remind po natin sa bawat isa kung paano po tayo minahal ng Diyos. Kung paano po tayo uh, tino, uh, pinatawat ng Diyos. Gisingin po natin bawat isa. Tapos, mahalin po natin sila. Gisingin po natin ang isa disa sa mabubuting gawa. Kung meron pong mga mabubuting gawa, ano po yung mabubuting gawa? Evangelism, tapos yung mga pagliktas sa mga naliligaw na kaluluwa, gigisingin po natin, isama po yung bawat isa. Encourage po natin ang bawat isa para makasama sa mabubuting gawa sa pag -ibig. Para hindi po tayo maging tamat. Verse chapter 10, verse 35. Kaya duwag ninyong itakil ang inyong pagtitiwala na may dakilang gantimpala. Sapakat so, kailangan ninyo ng pagtitiis upang kapag inyong nagampanan ang kalooban ng Diyos, ay tatanggapin ninyo ang pangako. Verse 27, basahin po natin, 3, 2, 1. Sapakat sa sandaling panahon ang siyang dumarating ay darating at hindi maaalanta. Okay. So, sandaling panahon. Sa sandaling panahon ang siyang dumarating ay darating. So, Panginoon po ay dumarating. Siya po yung darating sa sandaling panahon. Hindi madi-delay. May araw. May panahon ng Diyos. May kalooban ng... Yung kalooban ng Diyos ay matutupad. Tama po ba? Yung plano ng Diyos, yun po yung matutupad. Kalooban niya, yun po yung matutupad. Dapat i-align po natin yung buhay dun sa plano ng Diyos. I-align po natin. Para sa araw ng Diyos, dapat nandun po tayo sa araw ng Diyos. Okay. Para hindi po tayo late dun sa timing ng Diyos, yung panahon ng Diyos. Para maging handa po tayo sa Kanyang pagbalik. Minsan, di ba, yung mga pickup service po natin sa umaga, nakikita ko po yung mga tech, text ng brothers, nandito na po yung unang batch. Hinihintay, naghihintay po sila hanggang lalabas yung mga brothers and sisters. Yung pick service pwede makintay sa labas kahit hindi pa ready kayo. Pero, pag po tayo sa panahon ng Diyos, maghihintay po ba ang Diyos? Hindi siya maghihintay. Magasasara po yung pinto. May, may, panahon ng Diyos, Tanda po natin, may kalooban niya. May kalooban niya may plano ng Diyos. Yun po dapat natin malaman, yun po yung dapat unahin po natin kung ano ang kalooban ng Diyos. Kung ano ang plano ng Diyos. Ano ba ang mas mahalaga sa buhay ko? Tapos, may panahon na matutupad yung kalooban niya. May panahon. May promise po tayo sa Biblia. Kahit Uh, hindi pa hindi pa na hindi pa nangyayari yung pra, lahat ng promise yung pangako ng Diyos pero malapit na po mangyari. Kailangan po dati, da, kailangan po natin i-align yung yung align yung ating buhay dun sa schedule ng Diyos. Ang Diyos po may schedule. May program po siya, may program. Kailangan po natin malaman kung ano po yung schedule ng Diyos, yung program niya. Dapat doon po tayo, doon po tayo sumunod. Dalik po tayo sa uh, Psalm chapter 40. Gaya, chapter 40, verse 6 and 7, ito po yung tungkol kay Jesus Kristo, nakita po natin. Tapos, verse 8 po, ito po yung gabay at tulong ng banal na spirito. Okay. Kina, kaya, kapag, nangyari po, kapag tumating po, nangyari po sa atin, yung salvation, salvation, uh, si Jesus ay dumating na sa salibutan. Pero dumating po ba siya sa inyo? O nasa labas pa? Okay? Mahalaga po yan. Dumating na po si Jesus sa salibutan. Pero dumating po ba siya sa ating puso? So dumating na sa ating puso si Jesus upang Upang tuparin yung kalooban niya. Kaya natupad na po yung kalooban niya sa ating puso. Ano po yung kalooban niya? Kaligtasan nangyari po sa atin na nakatanggap na ako ng kaligtasan. Kung nangyari po ito, verse 8, ito po ay nangyayari. Kinalulugaran kong sundin ang inyong kalooban o Diyos ko dahil ang inyong kautusan ay nasa loob ng aking puso. Ito po yung Christian living. Tapos verse 9 and 10. Ito po yung ating mission. Verse 9 and 10, ito po yung ating mission, trabaho, sa ating natitirang panahon. Ano po yung trabaho po natin? Ako'y nagpahayak ng masayang balita ng kaligtasan sa dakilang kapulungan. nagpahayak, nag-evangelize, nag-proclaim ng masayang balita, magandang balita, ebanghelyo ng kaligtasan, yung salvation. Inihahayag po natin yung ebanghelyo sa dakilang kapulungan, sa daming tao, sa maraming tao, sa dakilang kapulungan. Ito po yung trabaho po natin. Sino po? Kaya dito po, nakikita po natin yung mga pagkakasunod-sunod. Okay? Three step po, di ba? Three step. Step one, salvation. So, dapat dumating si Jesus sa ating puso. Okay? Sabi niya, narito ako, dumating ako sa salibutan upang gawin ang kalooban ng Diyos. Okay? Tapos, tinupat po niya yung kanyang katungkol yung mission. Namatay po siya sa cross. Namatay po siya sa cross. Na tupad, na, na, tubos na po lahat ng kasalanan, yung ibanghilyo po ito ay dumating sa atin. Nung nakinig po tayo ng salita ng Ebanghelyo, doon po dumating si Jesus sa ating puso. Si Jesus ay kasama ko ngayon. Sino po yung kasama po natin? Ito po yung mahalaga. Si Jesus ay kasama po natin. Kaya, kinagabayan po tayo ng banal na spirito. kinalulukuran kong sundin ang inyong kalooban o Diyos. Dahil ang inyong kautusan ay nasa aking puso. Okay. Kaya ito po ay uh, tawag po yung sanctification. Pero ito po ay being led by Holy Spirit. Ginagabayan po tayo. Hindi po pinipilitan. Okay? Tama po ba? Ginagabayan po tayo ng banal na spirito. Hindi po tayo pina, pini, pinipilitan. Okay? Kung Ginagabayan po sila ng banal na spirito, sila po ay evangelism. Sila po yung nag evangelize Alam niyo po ba kung sino po yung nag evangelize Dapat sure salvation. Tapos, dapat ginagabayan po sila ng banal na spirito. Kaya lumalago sa pananampalataya, pagkakilala sa Diyos, sila po yung ginagamit ng Diyos para ma-evangelize. Kaya, kung wala akong bunga ng kaligtasan, kung wala po tayong bunga ng evangelism, so kailangan po natin dalawang checkpoint. Kailangan po natin i-check yung dalawang bagay. Sure ba ako kaligtasan? Sure na ako. Okay yung number... Number one, kung ganun, pangalawang checkpoint, ginagabayan ba ako ng bananal spirito? Lumalago ba ako sa pagkakilala sa Diyos? Kung number one, kung hindi nangyari number two, so walang, kahit ini-evangelize po natin, kahit ini-evangelize po natin, so mahirap, maligtas hindi po sila ginagamit ng Diyos. Kaya verse 9, Ako'y nagpahayag ng masayang balita ng kaligtasan sa dakilang kapulungan, narito ang aking mga labi ay hindi ko pigilan o Panginoon inyong lalalaman. Hindi ko ikinubuli ang aking katuwiran sa loob ng aking puso, Ibinalita ko ang inyong katapatan at ang pagliligtas mo. Hindi ko inilihim ang inyong tapat na pagibig, ang inyong katapatan sa dakilang kapulungan. So verse 9 and 10, ano po ito? Okay. Ipapahaya ko. Pahayak. Walang lihim, hindi ko ikinukubuli. Hindi ko itinatago ang katwiran ng katuwiran ng uh, Diyos sa loob ng aking puso, ipapahayak. Ilalabas. Ang nangyari sa puso, dapat may nangyari sa puso. Yun po yung ilabas, ipahayag, ipakita sa kapwa mo, sa kaibigan mo. Yun po yung evangelism. So, naintindihan po ba? Kung walang nangyari sa puso, walang ipapakita. Walang ipapakita sa kanila. Walang ipapahayak. Kaya mahirap, mahirap maimbita. Mahirap mahikayat po yung mga unbelievers. Pag nakita po na nila na ginagabayan po tayo ng banan na pag nakita po nila yung liwanak sa ating buhay, liwanak. Iba yung buhay nila, walang liwanak, madilim. Madilim po yung buhay po nila. Kaya hinahanap po nila yung ilaw. Hinahanap nila yung liwanag sa, sa pagiliran. Pag nakita po nila yung liwanag sa atin, pag nakita po nila yung ilaw sa buhay po natin, so mas madali po, mahikayat po sila. ilaw po, may liwanag po tayo sa ating buhay. Anak tayo ng liwanag. Ginagabayan po tayo ng liwanag araw-araw. May fellowship po tayo sa liwanag araw-araw. So, episode chapter 3, episode chapter 5, verse 8 Ephesians chapter 5 verse 8 Sapakat kayo ay dating kadiliman subalit ngayon ay liwanag sa Panginoon Dati, ano po? Dati? Kadiliman. Brown out tayo. Brown out. Dati, brown out. Walang liwanag sa ating buhay. Kadiliman. Okay. Walang pag-asa sa buhay. Walang future. Pag nasa kadiliman, yung isip, madilim. Yung isip, madilim. yung internet, yung SNS, madilim. Walang liwanak doon. Huwag po, huwag po natin hanapin yung liwanak doon sa SNS. Okay? Madilim po yan, madilim. Buksan po natin yung Bible. Yun po yung liwanak. Yung fellowship, may liwanak. Sa words of God, may liwanak. Sabaling so, ngayon liwanag sa Panginoon. Lumakat kayong gaya ng mga anak ng liwanag. Unang uh, verse 14 Sapagkat anumang bagay na nakikita ay diwanak kaya sinasabi, gumising ka, ikaw na natutulog at bumangon mula sa mga patay at si Kristo ay magliliwanag sa inyo. Si Kristo ay magliliwanag sa inyo. Si Kristo po ay diwanag. Meron po tayong kasamang liwanag. Si Hesu, Kristo, banan spirito. Kaya, so yun po yung ipahayak po natin sa mga mahal po natin sa buhay. Yung liwanak na dumating sa atin, yun po yung ipahayag sa ibang mga tao. Kaya bilang isang anak ng Diyos, bilang isang anak ng Diyos, pwede po ba tuloy-tuloy tayo sa mga chismis? Pwede po tayo? Masarap pa yung chismis? Alisin po natin yung chismis sa ating bibig. Tapos yung mga complain. Complain. Tuloy pa tayo sa mga complain sa ating bibig? Hindi po. Kahit anumang alon sa buhay ay dumarating sa aking alon. Binsan malakas yung alon, bagyo, kahit anumang dumarating po sa atin. Manatili po tayo sa pasasasalamat. Okay? Maghanap pa tayo ng mga bagay na uh, maganda. Okay. Manatili po tayo sa katapatan. Bilang isang anak ng liwanag, pwede po ba tayo magsinungalin? Hindi pwede. Huwag po tayo mangako ng madali samantalang mahirap walang natutupad manatili po tayo sa ano kasipagan sa gawaing ng Diyos yung liwanag yung bunga ng liwanag ay verse 9 nakikita po natin verse 9 bunga ng liwanag nasa lahat ng mabuti matuwid at katotohanan yun po yung bunga ng liwanag. Kaya, so, balik po tayo sa Awi chapter 40. <coughs> So, from verse 6 hanggang verse 10 po, nakikita po natin yung uh, three stage of salvation. Okay? Uh, yung tatlo, ang mga tatlong step na mahalaga sa ating Christian living. Una, mga salvation. Pangalawa, uh, yung ginagaba, bil, uh, Christian living bilang isang anak ng Diyos, may gabay kung may gabay at tulong ng Panginoon, anong sabi dito? Kinalulugurat, Kinaluluguran ko sundin ang inyong kalooban. Hmm. Hindi po ikinamamatay ko sundin ang kalooban mo. Ito po yung testimony ng isang uh, taong ligtas na ginagabayan at tinutulungan ng banal spirito. Ang kalooban mo ay nasa aking puso. Yun ang gusto kong sundin. Kung mangyari po ito sa ating buhay, krisyano, verse 9 and 10. Ito po yung trabaho po natin. Okay? Ipapahayag po natin ang magandang balita, masayang balita. Diyos sabi dito, masayang balita, good news. Okay. Masayang balita. Gusto po ba natin yung mga pamilya po natin ay maging masaya? <clears throat> Kung gusto po natin maging masaya yung pamilya po natin, ipahayak mo ang ibanghelyo sa kanila para maging masaya sila. Yung magulang natin, yung mga anak natin, yung mga mahal po natin sa buhay, iparating po sa kanila yung masayang balita. Yun po yung pinakamasayang balita. So, sana, uh, itong taon 2024, uh, itong tatlong step, <clears throat> doon po tayo uh, lumakat at sumunod uh, sa ating pamumayang krisyano. So, hanggang dito lang po, manalangin po tayo. Salamat po, Panginoon, sa inyong dakilang biyaya at ka pagmamahal po sa amin. Inilagay niyo po ang banal na spirito sa aming puso at banal na kalooban sa aming puso. Nawa tuparin po namin na ang kalooban mo sa aming natitirang panahon sa mundong ito. Lalo na po sa itong panibagong taon, 2024, na lahat ng maluwalhating yung kalooban mo para sa bawat isa sa amin dito ay matupad. Gamitin niyo po ang bawat isa sa amin dito para sa kaligtasan ng mga mahal po namin sa buhay para lumago ang aming pananampalataya at pakakilala sa inyo. Gamitin niyo po ang bawat isa sa amin dito. Lalo na po yung mga kapatiran na dumataan sa mahirap na pagsubok sa buhay, pagkaloban niyo po sila ng kalakasan at karunungan at matatak na pananampalataya upang madayik po nila ang pagturusa at pagsubok sa pamagitan ng tulong at gabay ng Panginoon. Ipinagtitiwalan po namin ang lahat ng buhay namin sa inyong mahabagin at makapangyarihan kamay. Ito po yung aming panalangin sa pangalan ng Panginoon Hesus Kristo. Amen.